naman ng naipinta kong ilog. Hindi naman dapat ganito ang kinalabasan nito ah. Ayoko namang kopyahin na lang tong painting ni Lolo. Kailangan makagawa din ako ng sarili kong malinis na ilog. Ilog Pasig, inspirasyon ng pag-asa. Sa makalawa na yung exhibit, tapos ang naipinta ko naman ay isang maduming ilog. Mukha bang may pag-asa yun? Kailangan makagawa din ako ng sarili kong malinis na ilog. Kailangan kong makahanap ng inspirasyon para makapinta ako ng isang malinis na ilog Pasig. Mukhang malinis naman ang ilog ngayon. Siguro makakapagpinta na ako ng maayos dito. Teka. Baka polluted na naman ang may pinta ko. Ay. Ang ilog Pasig. Isang ilog na puno ng buhay. Isang ilog na nagbibigay ng buhay. Dahil sa ilog na to, ang tao ay nagkabuhay. Nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng kabuhayan, ng kapangyarihan, ng mga kaharian. Ito kaya ang buhay ng ilog. Kahit ang mga banyaga ay kanyang kinupkop, galing pa sila sa lahat ng sulok ng mundo. Naging sentro siya ng kanilang kabuhayan, ng kalakalan. Kahit galing pa sila sa pinakamayaman at makapangyarihan ng mga bansa, sa kibuturan ng kanilang kaluluwa, sila'y namangha sa kanyang kagandahan, sa kanyang karangalan, sa kanyang kapangyarihan. Pero teka. Masyado namang luma yung naisip ko. Dapat daw yung makabago. Dapat daw yung kung anong ilog Pasig ngayon. Ano ba yan? Mukha nga malinis, pero ang baho-baho pa rin. Di katulad ng mga kwento ni Lolo. Ang bango-bango daw ng ilog nung bata pa si Lolo. Nakipag-unahan pa nga daw siya noong maligo dito, kasama yung mga kapatid niya. Ang sigla-sigla daw ng ilog noon. Punong-puno ng buhay, mga steamers, bangka, kahit ano pwede mong sakyan. Kaya daw ikumpara ang ilog Pasig at mga pasikot-sikot na mga estero nito noon sa mga kanalang Venice o kahit sa anumang ilog sa mundo. At hindi ka magdadalawang isip na hawakan ng tubig. Ngunit dahil sa kapabayaan, dahil sa modernalismo, dahil sa mga buwisit na factory at sino-sino mga nagtatapon ng basura dito sa ilog, nasira ang natural nitong kagandahan. Unti-unti nilang nilason ang ilog simula nang dumami din ang kanyang inaaruga. Ilang dekadang lumipas na puro basura at polusyon ang sinusukli sa kanya ng mga taong kanyang binibigyan ng biyaya, hanggang tuluyang ka nang maging maitim at mabaho. Nagmistulang pambansang imbornal at amoy imbornal dahil sa ugaling imbornal.
hanggang sa tuluyang ka nang namatay at nailibing sa ilalim ng kapabayaan at kawalang hiyaan. Kitang-kita ka na sa bahay ng mga presidenteng nagdaan. Napabayaan ka pa rin? Bakit mga banyaga pa ang una nakapansin? Bakit hindi tayo umaksyon? Bakit hindi umaksyon ng mga taga-ilog noon? Bakit kailangan pa akong maglilis sa'yo? Anak ng... Bakit ganito pa rin ang naipinta ko? Bakit ang dumi-dumi pa rin ng ilog Pasig? Sa akin ba nakasalalay ang kalinisan nito? Para saan ba talaga itong ginagawa ko? Para sa akin ba? Mukha ba makakaligo pa ako sa ilog na yan? Katulad ni Lolo? Maaamoy ko pa ba yung tunay na halimuyak na mabangong ilog Pasig? Hindi naman para sa akin lahat ng ito eh. So bakit pa? Kuya, wag! Opo, maganda na po yan eh. Maganda? Opo, maganda. Kuha-kuha niyo po ang ilog Pasig. Ano ba yung dinodrawing mo? Yung ilog po. Ginagaya mo ba ako? Opo. Pati nga. Diba? Kuha-kuha ko rin ang ilog. Alam mo, yun na nga ang problema eh. Madumi pa rin yung ilog na nakikita natin. Hindi na natin kaya magawang malinis yan. Eh bakit po ba kuya? Kailan po ba naging malinis yung ilog Pasig? Bakit kailangan kong gawin to? Alam mo ba, nung panahon ng lolo ko, lagi niyang pinakwento sa amin ang mga apo niya na madalas na sila maligo sa